Lantad ang siyudad San Fernando sa banta ng pagbaha dahil dito dumadaan ang tubig mula sa mataas na bahagi ng Pampanga patungo sa Manila Bay. Ito ang pagbaha na mabilis humupa pagkatapos ng malalakas na pag-ulan. Ngunit hindi lamang ito ang uri ng pagbaha na banta sa lungsod. Ayon sa geologist na si Dr. Sevilio David, ang Executive Director ng National Water Regulatory Board o NWRB, posible rin ang tuluyang pagbaba ng lupa sa syudad o ang tinatawag na land subsidence. Yan po kasi depende rin sa klase ng bato no na nasa ilalim po no at ito pong sa tingin natin kahit itong sa city ng San Fernando ang geology niyan hindi naman yung klase ng bato diyan hindi naman po ganyan ka-compact at katagas na posible pa rin po talagang maging karoon ng issue ang subsidence lalo po pagka sumusobra na talaga doon sa nararapat ang pagkuha po natin ng tubig. Karaniwang nangyayari umano ang pagbaba ng lupa sa mga coastal area o mga lugar na malapit sa baybaying dagat. Ito rin ay maituturing na likas at hindi kontrolado ng tao. Sa kaso ng siyudad San Fernando, ang pagdami ng mga industriyang gumagamit ng malaking bolto ng tubig ay siyang maaaring pagmulan ng land subsidence. Kasi ang isa kasing diyan, ang over-extraction kasi usually ma-attribute yan pagka maraming industries no na kumukuha ng tubig no. Kasi kung natural yan, kung mga sa kabahayan lang sa tingin naman po natin yung pangailangan nila hindi kaya namang i-sustain no nung kasalukuyang sitwasyon no. Pero kung mga industries po usually no isa yan sa mga nagiging dahilan no sa isang area na kung bakit nagkakaroon ng over-extraction usually po pag mga yung medyo madami-dami po no yung mga industries na alam naman po natin na may mas malaki po ang pangailangan sa tubig. Ilan umano sa mga senyales ng pagbaba ng lupa ay ang nagpopondong tubig at matagal na paghupa ng baha. At higit itong mapapansin sa mga poso kung saan lumalabas ang dating mga nakabaon na tubo kagaya ng posong ito sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras ng syudad. Sa ibang lugar po pag sinasabi pagka gumawa sila ng deep well at may panahon na or may oras na hindi na sila nakakakuha ng tubig at kailangan mas malalim na. So isa pong senyales yan na bumababa po no yung water table no. Yun po yung kasi alam ko may mga experience diyan na nabalita sa amin na tumaas yung poso parang gano'n no. Ang hindi pa nila alam ang posible pang epekto niya na hindi tumaas ang poso, bumaba po yung lupa. Patunay pa umano sa pagbaba ng lupa sa syudad ang patuloy na upgrading o pagtataas ng mga kalsada ng DPWH kagaya ng sa may Santa Lucia at San Nicolas kung saan napag-iwanan ang mga gusali. Actually, ayon sa pag-aaral ng mga geologists natin, yung tinatawag nilang subsidence or nagsasubside yung yung lupa. At the same time, due to climate change, tumataas yung water level natin. So, yun, bababa yung lupa, tapos tataas yung tubig. Doon, makikita mo na talaga na lulubugin yung mga kalsada natin. Saang areas kayo madalas o nakikita nyo na lagi kayo nag-upgrade ng mga daan? Actually, yung sa City of San Fernando, dito lang sa boundary natin ng papuntang Port District. So yan, yung San Nicolas. Ayon sa NWRB, kailangang magsagawa ng pagre-recycle ng wastewater ang mga industriyang gumagamit ng tubig sa kanilang produkto. Yung pangangailangan natin o yung paggamit natin ay mas responsable at naayon no. Kagaya po ng posibleng kung pwedeng yung mga industries, kung pwedeng mag-recycle no. Kasi pwede naman pong i-recycle yung iba diyan kasi meron naman po tayong ang pamahalaan naman natin ay meron pong instruction sa mga industries natin na kailangan po nilang i-treat no yung mga wastewater nila no at sa tingin naman po natin ay ito pong mga wastewater ay posible nating magamit no. So kailangan lang po ay gawan ng paraan paano ma-recycle yan at yun po no pagka na-recycle naman natin yan at na-reuse or na-recycle natin ay medyo bababa po yung demand no. Maging ang mga water service provider gaya ng local water district at mga kabahayan ay kailangan din umanong gumawa ng mga pamamaraan upang mabawasan ang naaaksayang tubig.
Wala pong pagkakaiba yan, no, sa mga industries, no, na sinasabi natin, no. Kasi sa mga local water districts, yung pagmamanage po ng supply natin, unang-una, no, kailangan natin tignan diyan yung ano natin, no, yung paano natin ginagamit, no, yung tubig, no, yung tinatawag nating non-revenue water. Kailangan tingnan ho natin baka naman kung kung namamanage ba natin yung mga nasasayang or natatapon na tubig sa linya natin, no? Isa po 'yan, no? Kaugnay naman ang usapin ng pagsipsip ng tubig ng mga planta. Matatanda ang isa sa mga panukala ng City of San Fernando Water District ay ang paniningal ng production assessment fee. Dapat umanong magbayad ang mga kumpanya batay sa dami ng tubig na nasisipsip ng kanilang sariling pump station upang matuto ang mga ito na magtipid. Nilimitahan na rin sa Syudad San Fernando ang mga negosyong gumagamit ng malaking bolto ng tubig. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.